mga kapapsi, eto muli ang VINOY'S Garage DIY at iba pa. Meron tayong gagawing restoration ngayong araw na to. Gagawa ko ng video about sa isang restoration. I-restore ko yung isang bagay na pwede pang magamit. Eto, nakita ko lang to, napakadumi niya. Matagal lang nakatambak dito, hindi na napapansin. Pagkatapos ng bagyuhan, so naisip ko na linisin at ayusin tong bagay na to. Dahil kapaki-pakinabang to kapag ako'y gumagawa ng isang project, lalo na sa welding. Ito yung welding mask na nakita ko dito na nakakalat lang. So i-restore ko to guys. Panoorin nyo lang at ipakikita ko sa inyo kung paano ko siya na-restore. Yung continuous ng video natin ha. Okay, salamat guys. Na siya, pwede na natin patuyuin to, tapos mamaya lagyan na natin ng design. Kung may sticker mas maganda, pero sa akin gagamitin ko spray paint. Didesignan ko siya, spray paint gagamitin ko, mas ano siya. Yun na, kasi meron ako stock dito yung ginagamit ko sa kotse pang retouch. Okay, ito lang kasi yung available kong mga kulay. Ano to itong red, silver, blue. So yan lang kombinasyon kong gagamitin dito. Nag-iisip ako kung anong magandang design. So kahit na maiba lang siya ng itsura. Tsaka ito yung clear coat. Pagkatapos kung maglagay ng design, mapinturahan, mapinish, lalagyan ko siya ng clear coat para maprotektahan yung nilagay kong maprotektahan yung pintura niya. Kailangan meron siyang top coat, clear coat. Okay guys, pintulahan ko muna ito. Pabera muna natin ng pula para yan siya yung maging design. Dapat gagamit sana ako guys ng primer, kaso wala na akong stock na primer. Pero mas dapat talaga dito meron tayong plastic primer. Yun muna para umapit ng maganda. Nagastos sa pintura kapag ganito. Guys, patuyuin muna natin bago natin patungan pa ng isang pintura. Patuyuin ko muna yan.